Si Berting o nag-scooter. May dala kami scooter. May dala namin jeep. Nandito kami sa tennis. Yan. May dala, kinuha niya yung scooter, scooter bike, repair. Ayan, sinusubukan niya. Testing niya. Dito kami ngayon. Al Nasser Sports Club. Ayan. Ang blue na jeep ang dala namin sasakyan. Ayan siya. Subukan niya. Hindi pa tapos si Yusop. Ayun, dito kami sa Al Nasser. Yan. School yan, school. Hindi yung alaga. Nagtitin. Yun ang jeep. Apat yung ganyan sa bahay, nasira niya na pinaayos. Yung dalawa medyo malalaki. Tapos dalawang ganyan. Yung parang motorbike. Hindi na namin sasakyan. Ayun, may naglalaro ng ng volleyball. Pwede ka rin maglaro ng football, volleyball, tennis, ping pong, badminton. Kung ano lang yung gusto mong sports na mahal din ng bayad, 1,000 dirhams. 10,000 na sa atin. Monthly. Ay, dumating yung school bus. Kanina punong-puno to ng school bus dito. Yan. Hindi. Tapos na si Yusuf. Yung pinsan niya na lang inantay namin. Tapos na yung alaga ko. Puno na. Masa na yung ko, likod ko ng pawis, grabe init. Sakit sa ulo. Naglalaro sila ng volleyball. Malalaki na yan. Pag Monday dito kami bungaraw. Umalis kami ng bahay 2 o'clock. Tapos sinundo ko sila. Hinatid ko lang sa may gate. Tapos yung bunso tsaka yung pinsan niya, diretso na kami dito sa tennis. May dala na akong nila lunch. Tapos kami ni Robert may dala ding pagkain namin. Tubig tsaka kanin. Lunch namin. Minsan sa warma nagla-lunch kami sa warma na lang. Tapos pagdating sa bahay saka kami kakain ng kanin. Kasi hanggang alas 6 kami dito, guys. Kaya hindi ako nakakapag-support every Monday sa mga premiere ninyo. Sakit sa ulo yung init. Kasi outdoor sila, hindi sila sa indoor. Mga next week pa daw sila sa indoor. Ayan, sobrang init to. Tingnan niyo ako, Kasi nangingitim ka talaga sa ng init. Super. Yan. Madumi. May kalat, madami ang nila dito, makalat. Hindi pa nililinis ng ng tagalinis. Mga tuyong dahon.
Yan. Ito yung dahon. Madumi pa. Yung pinaka-gymnastic nila mga gym nila yun, oh. Pwede kang mag-football doon, mag-gym. May aircon doon, eh. Bali sa likod ito ng, ayun no, ang school doon, ayun, nandun yung school doon. Nandun malapad tong school na to. Nasa likod kami ng school nila, eh. Al-Nasser School. Kanina dami estudyante dito lumalabas. Ganyan ako. Pag hindi ako magsuot ng ganito, mangingitim talaga. Maitim na nga ako, nadagdagan pa yung itim ko. Yan. Hello guys. Dito ako sa salamin. Yusuf, you want to eat? Yusuf, you want to eat? Yeah, come. You want to eat Molokoy? You want to eat Molokiya? Yala. Kalas, finish your water? Okay. Ayan na guys, yung ibang mga estudyanteng nagaan. Dumating na. Iwan ko anong laro ang nila, football ata. Ini talaga sobra. Wala na tubig. Si Yusuf wala ng tubig. Naubos na. Ha? Wala ng tubig. Naubos na. Doon nun, may mga tubig yun sa mga bata, oh. Ha? Karton-karton. Ayun, oh. Kanina yun. Kaya nga. Wala siyang tubig. Ubos na. Bili tayo doon. Hello guys. Bibili kaming tubig. Naubusan kami ng tubig. Apat na ano na yung dala kong ano. Kulang pa rin sa kanila. Bili kaming tubig. Yun, akin na lang te, may inaubo ako, hindi pwedeng ibigay. Hindi pwedeng ibigay sa alaga ko. Yung sa kanya ubos na, tsaka yung kay ano, may Kalipa. Hindi na tayong tubig. Mga solbas. Daming sasakyan sa gilid. May maglalaro din dyan ng football. Ito yung school nila, oh. Mga nag-ano sa to. 4 sila nag-start kanina. Umalis kami sa school mga past 3 na. Dumating kami dito 3:45 minsan 3:30 kasi pag wala kami dinaanan, dumaan kami ganyan sa McDo, kaya medyo 3:45 na kami dumating dito. Kumain lang sila sa loob ng sasakyan. Bili muna kami ng ano dito. Ayan ang Ellington Al-Nasser.
Para may ano sila dito. May kantin-kantin. Yung tindahan na maliit. Yan. Ay, higa na nga ito. Yan na bumaba. Pagod ako. Init. Ilang piraso? Dalawa lang kaya kalipat tsaka ano. Meron ka pa ng tubig dyan? Meron pa ko yan. Meron pa rin ako. Dalawa lang. Ayun. Yung tubig. Yan guys. Yan si Berting na. Yan siya. Water. Yung tubig. Berting. Salamat sa inyo guys. Shout out sa mga team Kapuso. Time check po is 5:26, half hour pa ang antay namin. Tapos biyahe kami mga 7:47 na kami makarating sa bahay, 'di ba? Guys, pagod. Okay. Pagdating naman sa bahay, wala na akong gagawin kasi naplansya na yung tansahin ko, naplansya na ng kasama ko. Pag nasa labas ako, siya ang namamalansya. Pero pag nasa loob ako, wala akong lakad, akong namamalansya. Kandura ni Sir, tsaka bayan ni Madam, mga jalabiya, ako namamalansya. Pero pag may lakad ako, nasa labas ako, pinaplansya na ng kasama ko. Kaya pagdating ko, wala na rin akong ginagawa guys. Okay. Yan kami, tulungan lang guys. Thank you guys, thank you for watching. Bye bye, God bless. See you in next vlog.